again to my vlog. It's me, Mama Risa. And for today's vlog, mag-unbox tayo ng padala ni Ate Marian from Canada. Ito siya. Danan! Ganda kami, V-Loves. Pakita mo ang ating mga, yan! Kaya say hi to my vlog, Elvin! Yay! Si Papa Jong! Papa Jong! Ayan si Papa Jong! And also the camera. Jack Bohol. Okay. What? Elvin! Elvin! Bigat. Cut natin. Ano? Cotton ribbon? Tuturo ko kayo paano mag-unbox Ganto una, pag mag-unbox ka, itutong mo yung electric fan. Ano mo bakit? Mainit. Itong box natin na to, V-Loves, hindi namin alam yung loob nito. May mystery box pala yan. Mystery box to. Kaya medyo mabagal si LB mag-open. Gusto mo, palit tayo ma. Yan, medyo may kabagalan. And today, after namin mag-unbox, kami ay mag-dinner. Ayan, ka-dinner ni Kuya LB at Kuya Jack. Yan. Mamaya kukunan natin si Kuya Jack. Siya ang director eh. Ay! Ano ba siya? Tagal! Oh, what inside? No, what inside? Kayla? Parang akin to. Sabi ni anak eh. Akin to. Ay! Pig! Dito, Jack, dito. Thank you. Teka, ako maubusan ako. Akin nata yan, boy, Parang wala ako dito Ay! So, Jake, tingnan mo yung laman. Sabi siya, may chocolate eh. Uy, try mo to. So, for Papa Jong, ayan. Ano yan, boy? Ano yan, boy? Mga papadiabetes. Mga sombrero, pamain lang po, pamain. Mga chocolate. Ako nyari nagla-live ka Saka nagbebenta nga pala ako dito. Para magla-live selling. Spam. Parang ito lang makakain ko dito. Hindi, pakita nyo lang sa camera yung mga binubunot nyo. Ayan. Sabi, wait lang. Ayan, Oo, sila ko dito, bay. More cake. Ano yan? And loves. Masyadong malapit ka kumuha, boy, dyan. Malapit. Sakto lang yan pa. Ano yung lens yan pa? More chocolate. Ay, video ka. Hinalat na yung... Hindi kasi nakikita pag malayo eh. Yung kinukuha ni mama eh. Ay, dito ka, boy. Ganun na may load. Ayan. Nakakita din ako nakakainin ko. Chocolate. Ano? Sa'yo? Boy, Nakakita din ako nakakainin. Tayo, layo mo sa akin naman. Itong gusto ko. bakit ako saan? Lahat ng noodles sa akin yan. Ano yan? Pa, pakita nyo.
Ganito po ang pag-box ni Ate Marian. Sinabog niya lahat. Tapos, ayun. Gamit toothpaste. Daming toothpaste. Stress na kayo. Kuya, hindi makita. Dito po ang daming toothpaste. Oh. Ano to? Uy, ang dilim, hindi makita. Nakagulo na sila mga kaibigan. O, pakikuha to lahat, boy. Ay, Opa, may pampers oh. ano ba to? Wala, sobrang bigat eh. Puro Colgate na bulga. Uy, ito pinakita mo ba? Ito yung pinakamahal nga pala dito Kailangan mo lagi, meron kang security. Oh, Ano? i-secure mo yung tapanan mo. Alright! Tsaka, wag mo kakalimutan, kailangan mo ng security. Ate, siya Magpapal ka. Ano na? Anak Ano ko. na? Siya nabigyan kita dalawa. Uy! Puro ano? Ayan! Puro mga lotion, parang shampoo. Asan? Ang dami. Huwag nyo kakalimutan yung huwag nyo kakalimutan yung step 1 ko, itutok ang electric fan. Mainit. Pinapawisan ka na, patingin ng pawis. Ito? Ano to? Hindi ko po. Hindi makita. Yan. Oh, ito, jello. Ay, Rumble na po. Dali, bilisan nyo. Alis pa tayo. Parang pinag-grocery mo kami ate ah. Ano yan, ano yan? Pakita nyo naman dito. Talariel. Yan. Ako si Boy Clear. Uy. Ano yan, Kay? Dali, tanggalin nyo na lahat yan. Sumabog na po ang mga pinadala ni ate. Trim. Nasa ilalim yung pinaka maganda. Dito na lang kuya na. Ayun! Hinagis na rin ng hinagis lahat. Pamay na lang mo. Ako na lang nag-camera kasi ano eh. Dami pa lang ganito, mabigat nga to. Oh. Yan. Lori. Sige na, basta. Ano yan, Jake, mga pinagkukuha mo? Hindi pa lang ito. Yung jacket ko. Yung Adidas, pakita mo naman, boy. Ito yun. Ayan, ano yan? Kanino yan? Kay Jericho, tsaka kay ano? Hindi sa akin, malaki eh. Yung shoes nyo nasa ilalim. Meron dyan. Mamaya, ayusin natin yan. Ano ba yung mga chocolate? Tapos na? Dito ba? So, ito ang natitira. Ibuso na kaya. Wag nyo tataktak, may mga babasagin. Puro lotion. Uy, akin yan, lahat. Tinanggal na ni ate ng ano, yung mga box kasi. Bigay mo na lang sa akin. Ito ang Adidas ito. Kanina yan. Ito, ano lang to? Magdi-dinner lang kami. O, say hi to vlog, everyone. Hi, vlog! Jake, Thank you ate. Ito Thank may you, ate. Ito, akin to. Papa Jong, say hi. Thank you, ate. Yung step 1 ka. Yan. So, if you wanna see, please keep on watching. A few moments later.
the next day. IB Labs, ayan, share ko sa inyo yung padala ni Ate Marian. Ayan, thank you so much anak. May mga shampoo, conditioner, ayan, ang lalaki ng mga ano. Ayun yung mga damit. Yung iba na suot na. Ayan. Thank you so much anak, Marian Bohol. Ayan, thank you sa mga padala mo. Ayan, ang lalaki. Siguro, ilang taon naming supplies to. Ayan. Thank you. May mga ano pa. Lipstick pa. Ayan. Ayan. Thank you. Thank you so much. Mag-share tayo para ano. Ayan. Hi Bilams! Ayan, ipakita ko sa inyo yung box, yung laman ng box na pinadala ni ate. Kahapon kasi, nagmamadali kami dahil medyo hapon na. Kasi ang dating ni Kuya Jack is 5 o'clock. Na-excite ako dahil dumating yung box na pinadala ni Ate Marian. Ayan. So gusto kong ipakita sa inyo kung ano talaga yung laman. Nagmamadali kasi kami kahapon. So, itong pinadala niya, hindi ko alam na ito pala ay more on essential. Kasi last year, nagpadala siya ng box, mga shoes, mga damit, yun yung mga pinadala niya. So, ngayon, ang mga pinadala niya, paramihan dito mukhang akin talaga. So, ayan. Tapos, mga panlinis ng house. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga pinadala ni Ate Marian. So, shout out Ate Marian. Ito na yung pinadala mo. Thank you so much. Natutuwa ako kasi lahat ng karamihan dito is lahat magagamit ko. Kumbaga, personal use lang. Kasi kapag binili mo rin yun, alam nyo bilang sa minsan, pag ako nag-grocery, more on essential ang binibili ko. Mga shampoo, conditioner, marami. Kumbaga, nakakamagkano ako, essential pa lang yun. Alam din ni Ate Ria yun. So yun, natutuwa naman ako kasi pag binili mo to, napakamahal ng like yung mga 2 ml nga lang, inaabot na ng 400 eh. So yung pa kayang ganito kalalaki. So ipakita ko sa inyo kung ano yung mga pinadala niya.
ayun na nga, hindi naman ako na-inform ni Ate Marian na magtatayo pala kami ng sari-sari store. Ayan. So, sobrang dami ng mga pinadala niya. Ako naman ay natutuwa dahil kasi pag ako mag-grocery, talagang more on essential ang binibili ko. Like mga shampoo, conditioner, body wash, feminine wash, and lahat. So, doon pa lang nakakamagkano na ako, 'di ba? So, hindi ako nakakapag-focus sa mga talagang pangangailangan namin sa bahay dahil dito ako nakafocus sa mga ganito. So, thank you so much, anak, Marian Bohol, dahil talaga naman lahat ng pinadala mo para kay mama. Alam mo talaga kung ano yung gusto ni mama. So, ayan, naiiyak ako. Thank you so much, Marian Bohol. I love you. So, ayan. Bilab, share ko na sa inyo kung ano yung mga pinadala ni Ate Marian. So, Bilab, start tayo dito sa mga favorite na mga bagets, ang KitKat. Ayan, ang chocolate. Ayan, mga chocolate. Yung iba dito na nakain na kagabi. Ayan. Ayan, ang mga chocolate. Thank you, Ate Marian, sa chocolate. Abiana. Thank you so much. Ayan. Tatlo to eh. Ayan. And sa mga ayan, cheese ear, pang midnight snack. Ayan. So, and dito naman tayo sa ating mga ayan. Meron tayong Lysol. Ayan, since pandemic, pero thank God, tapos na. And ayan, meron tayong hand soap. Palmolive, akala ni shampoo. Ayan. Malaking bagay ito, Bilabs, kasi sa panahon ngayon, kailangan natin ng mga panlinis. Ayan, and meron tayong mga Lysol. Last year, nagpadala din siya ng mga ganito, pero ibang ano naman. Ayan, Lysol. More on Lysol. Ayan. And meron din tayong mga lotion. Ayan, mga lotion, iba't ibang lotion. Ayan. Ito na open ko, napakabango. Ayan, Bilabs. Ayan, ang daming lotion. Iba't ibang lotion. So, ito, na-open ko to eh. Ayan, na-try ko. Kung naamoy nyo lang, sobrang bango. Ayan, Jergens lotion. I love it! Ayan, ito ano ba to? Ayan, Jergens lotion pa rin. So, ibang ano naman siya. Sobrang bango. Hindi mo na kailangan mag-perfume. Ayan. Lotion pa rin sa mga gusto ng mga fresh lang. Ayan, napaka sarap sa feeling. Ayan. Mag-share tayo, Bilabs, ng ating mga lotion. Kanino? With collagen. Sa ating mga kapamilya, kapuso. Ayan. Ayan. Yan, ang ating mga lotion. Meron tayong, ayan, iba-ibang ano siya. So, meron tayong body wash. Yan. Favorite ko ang body wash. Body wash is life. And lotion is life for me. Alam nyo ba, Bilabs, pagkagising ko sa umaga, lotion. Bago matulog, lotion. Pag naligo, lotion. Kulang na lang. Ibusok ko sa aking katawan ng lotion. Yan. Lotion is life for me. And, ano to? Conditioner. Ayan, shampoo pala. Sorry, pareho kasi ng color. Ayan, conditioner and shampoo. Ayan, ang bango. Ayan. And ito, ano to? Oh, conditioner. Yeah, conditioner. Tingnan nyo, Bilab, so ang laki. 'Di ba? Pag binili mo to sa supermarket, department store, oh, ang mahal nito. 'Di ba? Thank you so much, anak. Iba ka talaga. Good job. Oh, good job, anak. Shampoo, Pantene, magka-pair sila. May conditioner, may shampoo. Kaya partner, very good. So, yan. Shampoo and conditioner, shampoo and conditioner. And, oh, tignan mo naman, ha. Ngayon lang ako
L'Oreal. O, di ba? Lotion. Ano ito? Shampoo. Shampoo bilang. So, syempre, pag may shampoo, merong conditioner. Di ba? Partner. Galing, Marian. Mahol. Very good. O. Siguro yung isang set nito, 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months. Okay, very good. Ano pa? Ayan, lotion pa rin. Ayan, dami lotion. Tapos, ano pa? Tissue. O, diba? Sabi ko sa inyo, magtitinda tayo dito eh. Diyan, no? Pakita mo nga. Yan, dyan. Titinda natin yan dyan. Yan. Bili na kayo ng product namin from Canada. Diba? Canada. Ayan. And eto, sagana sa toothpaste. Ayan, sa aking mga brace. Ayan. Para sa mga sumasakit ang ipin. Hambagang. Ang bagang? Uy, huwag na yun. Nakakawala na ano yun. Ayan, toothpaste na napakadami. Ayan. And tissue. Wet tissue is life din for me. Ayan. Sa aking nag-iisang ano ta doon? Napkin? Unika iha. Sa aking unika iha na si Kyla Boho. Yan. Actually, meron pa doon. Hindi ko na nilabas yung iba. Ayan. So, ayan. Sa mga ziplock. Ayan. Napakadami. Ayan. Yung iba tinago na ni Papa Jong din sa cabinet. Ano pa? Ayan. Dito naman tayo, beloveds. Meron tayong hand cream. Ayan. Kasi, may maliit, may malaki. Maliit and malaki. Sagana tayo sa alcohol, 'di ba? Ayan, ayaw ma-open. So ayan, marami tayong mga lipstick. Ayan, tingnan mo naman, oh, mga Revlon. Revlon, ito ano, parang may matte siya, matte. Ayan. Ayan. Meron tayong mga eto. Para sa bato Ate Marian. Ayan. O, diba? Moisturized cream. Ayan. Yan, pang moisturize. Yung iba nito nasa taas na, nasa kwarto na, natabi ko na. Ayan, meron tayong ano to? Hand soap. Ayan, hand soap. Eto, meron tayong Marcel. Ayan, meron tayong cream, ultra gentle and cleansing gel. Ayan. Ito sa mga sensitive skin. Ayan. Para sa mga sensitive skin, meron tayong foaming. Ayan, may foaming tayo. Ayan. At meron tayong Sanitizer. Sanitizer. Ayan, meron tayong ayan, toner. Ayan, mga toner. So, ito beloveds, Marcel, for the ano, toner and cleansing facial wash. So, ayan. Ito naman yung malaking toner din. So, ayan. Ano pa? Ayun, mga tissue. Ito yung mga tissue, tinanggal niya sa box. Ayan, beloveds, mga tissue, kitchen tissue. Ayan. Ano meron dito? Ay, eto. Eto. Marami to eh. Hindi ko alam kung nasaan na yung iba. Pang ano yata to, pang gurgle, pag nangangati yung throat mo. Ayan. So, inadala talaga ni Ate Marian yan. Napkin. Ayan. Ayan. Dami po. Ayun. Ayun yung laman niya. Ayan. So, ayan, beloveds, hindi ko na pinahaba yung ating video for the items na pinadala ni Ate Marian. Pinakita ko lang sa inyo and pinakita ko rin kay Ate Marian kung ano yung mga na-receive namin. Ayan, thank you so much Ate Marian. I love you, we love you. Ingat ka palagi, and Aviana and James. Yan, stay safe and God bless sa inyo ni Bunso. Ayan. So, ayan, beloveds, thank you for watching. Thank you sa mga nanood ng vlog ko. Sa mga nag-subscribe, thank you so much. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe. And don't forget to click the bell para ma-notify kayo
every time na meron tayong bagong upload. Ayan. And huwag nyo rin kalimutang i-share ang ating vlog. So, ayan. Sana na-enjoy nyo yung vlog ko for today. And thank you so much for watching. God bless. Stay To all of safe you. and good vibes. Bye!